Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong liwliwa nga napoluan. Karuba, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manungnemi, ta umayan umasudeg dagiti kumatang karigiti lakok nga pangsidaken pangpulutan. Ta manipod idi pinagtalaw kon kaya pinagtalaw min ti asawak amamartek kanaranggas. Kadawam meten manungnemi ti agobrang agsapol nga para kada kami nga karigiti duwa nga anak ko bingpay. Amok man din manunemi tagluto iti dinakdakan, kalientes, kanda dumapay nga mabalin ko nga isagana manunemi nga umay gatangen di kitay managpulutan iti kasta ti klase na nga pulutan. Dinakdakan, kaliente, kanda dapat iti duma manunemi nga mailibas ko nga karne wano adobo a karne ti banyas. Ada ngamin amamok nga taga-bintar manong naming nga nalaing nga gano. Amamok di ay kabsat na kada ordera keng kuana. No umay na ako dito lugar mi manong naming datay ready nga nakasaganan nga lutuay. Na dalusandan, na lamawdan, tilamang luton no ka manong naming panuknangan kon nga adubuan. Ada pa di kundaway manong naming nga dumteng ada umay dagatangin nga dati baklat, adobo baklat. Di kita ba manong nami, di kita ipitan nga udang gapo di surong. Ngayon na kasi dyan, kan nga special ko agad siyempre. Manong nami, nanginginamat ata, special nga rin, exotic ko naman. Exotic ko na naman. Imilimlimad ko lang ti iparit na nga rin. Iparit ti gobyerno no, ganup ka kadita, banyas ka na baklat manong, di ba? Ito masadagdan kat nadlaw ko ti may isang lalaki manong naming nga damo ka makita. Alam may kayon karuba umana kayon, makayon, de pulotan kan para sida, makayon. Dinaktakan ket kalyente iti nakasaganang umayo katangon. Kunak magtinagit detan, may sa duaman ngorderetoy. Duamat ngordereta, talong ngordereta, dualang may saleta ha. Agora kayo. Dahan-dahan lang, mahina ang kalaban. At dati pa manong nemi kit-kitak no ka, pa nagsupli, darigat, no kamaliak ti supli. Yung alis tumad lang tagsupli manong, kapag pagsumod na ito, ti may isang order ko manong nemi kit sa nga gasot, data, di duwang order, di duwang gasot. Aglakla ko ti 1.5 nga order, basta sang order, 2 order asya, tapos saan nakamatikaw ang sukat. Irita umasadagan manunemi ti damo ka makita nga lalaki ta pila-pila da nga rod. Duwaman ng order nga natadiragdakan, kaya duwang order ka ta kalyante, ating nga napintas. Tinalyaw ko imisem akmet. Dako damo ka makita karuba. Ape nga rod karuba ko no damo na ka makita. Isyak ni Alex, kaanak-anak ni Auntie Dolor, ijay, ungto jay. Jadi akin amyanan ako nga balay. Ni Nana Dolor, kaanak-anak ka? Agkapsat di asawa na, di uncle, kanitatang ko. Kasta. Nasayan mo nagbakasyon ka dito, Alex. Damag ko nga ron, kita naimas nga putahe dito, kumagamatan. Ay, awan ita. Tay baklat, banyas. Ano't ka, danan ka? Tunbigat.
May kanto, reserva anak man. Oray, numano amin, di kagudwana. Ay, kasta, wano sa amin no kan. Mati damat sukik nga gurkuray. Okay, di gudwana na tangaro din. Musli ko na ko, di gudwana kat 2,000. Hana? Makalako no kati 4,000 di may salangaman niya. Sidakla. Kadi, mano pa naglako manong order, ba sa order ya? Nangina. Alaman nga rin. Ano tangamutayin? Liwliwa. Liwliwa. Sikat iliwliwa. Daniyon nakmanin Alex. Alex, si kamat iti bigla dimteng nga nangip iti iliw ko. Ama, may iliw ka? Nabayagan ka man di asawak eh. Kadi, what problema? Analis to lang ang solusyonan data. Ano kayat mo? Umayag tong drabi. Ay, paakakuha kami tala. Gusto na, gururay kami. Naku na, ga-arem kami dito. No, tiyempo ti lako. No, tiyempo ti arem. Alawan kapsat. Damok namin nga makita ni Liliwa. So, medyo naganasak mo din. Tinakasalita kang guwana. Sige. Next. Manong Alex, tayo bayad mo. Wala ya. Kaya tayo. Keep the change. Uy, dasa nga gusot nga bayad suplim. Keep the change. So, may kung tulat alam maminsan. Brut ka maminsan. Diyan ka maawatan tirik nak manong nemi. Awan pulos dahi tayo iti panunod ko, iti iliw ko. Ngayon iti pa nakakita kini Alex manong nemi. Diyan ka mo. Taisun sa ti lalaki nga troubleshooter. No adari kiti kas kanya ka maililiw ada isuna. Nga iso ti mga iti deta nga iliw. Kasla nala akam deta nga pagakman. Tadam ngamin nga manong nemi nga na nauneg iti panangmatmat na kanya. Guwapo, macho, very neat. No isot no isot lailo kanya deta akit talagang itid ko amin. Ituyek ko ako naga. Imrumbing ka ding aramidek. Ti makinaig ti sabali nga lalaki idinto ta si asawa. Ngam sanggon nga basol deta manong. Basol ti ating asawa. Saan mo idi akas jay? Ngayon di adan duanak mi, nakibarkada mo ten, inom dito, inom dita, gulo dito, gulo dita. No umay dito balay, imbus ka mang ted ti kwarta, dumawat ti kwarta. No sana ka mang ted tungpahin na. Hindi na punuanin manunemi di rekabsat ko binugbugdan. Anaway ko maida ata, sungarot kat asawa kat amada kita anak ko. Basta orit sang-sang kita anak ko, di makita da nga bugbugbugan na ti amada. Nagkikikasak manong nemi nga isardengdan. Imbaga ta sinsardengdan. Ori la sa aning nga arig na sa aning nga kabangon pa manong nemi ti asawa kiti kasya padang bugbugda keng kuan. Ngem basol namat kami. Hang pulos ang nakim. Bagbaganda, balbalaganda, ipangpangtada. Agpagpakasyak mat keng kuan nga isardeng nanti na irresponsable na. Isardeng nanti kinasugodor kinabartikero na. Isardeng nanti magnaranggas kanyok na kustang saan ko nga may kaliti kayat na. Yung saan namat kayo sarding. Aging kasya. Binugbog da. Malaksya binugbog da. Pinapanaw da pa. Saan kumakayat kita anak ko manunemi nga pumano ti amadang maawan na aramidan da. Taday tati bilin da kiti kakabsat ko. Nga naturturay da kiti kakabsat ko ng miti siyak dito lugar mi. Nasakit man ngayon tirakim da no kasta makikita da nga siyak nga kapsat da kiti kapkabilin ti asawa na. Galing pangtada iso naman ng nemi. Saan kantong nga pagpakita ito? Tanong subli ka pa ito. Talaga mapapatay na kan. Bayaw. Kasunungan din ti pamilya. Awan bibiyang mo. Tauri at dakan to. Sa mumat nga mabiyag ina. Takam din makamuka na kuha na. Basta pumanaw kan. Hanggang papakitan. Tanong pakita ka pa. Papatayin na kan. Manipod matidin manong nemi ka sa limag anin tirik na tawanan ti problema kang asawak. Dahil naman ti kapunan no apay nga nagnegosyo ak. Aglakoak, aglakoak iti pangpulutan. Pasarayat damat na dumteng manong nemi nga baklat kan banyas kiti iso ilutok ng isaganang isekreto ng irasaas kari kiti customer. At apay gundaway manong nemi nga bagadag parti ka man ti asok. Unada. Agad no ada magatang kun nga aso agad papartik kari kiti kakapsat ko siya kung timang luto
Ibagak no ka nga karnero. Karnero, karnero. Numat dadumapay manon nemi may parparit kita sa ko na kalakwad. Manong nemi karabian na idimalpas kun nga malako digiti lako. Nakapanganan kan na maturo kan nagituan nako. Dagaangan nak manong nemi napanak nagdigos. Wen kaligdigos ko nakabalabalak palang titwalya manon nemi di matugtog tiri daw. Awan na nyaman ng ilukat ko. Abikat, Alex, pastrikan nak kunanak at medyo inwalin nak kit simurak isunti ng irikap tiri daw sa nainlak. Alex, rabiin. Isang oras nga mayak tarabiin. Naturog na kita anak mo. Sama? Alex, sabi nga ka. Katiktikos mo, di ba? Babaling ko nga ikaten, tituwali nga na balabal ka. Oy! Si, ala, agikisak. Apa agikis ka? Kaya Alex, si asawa, ori siya kadamat asawa. Ang mitlagayam, api nga rin gapot na masapol mo, masapol ko. Saan lang ang sikat mailiw, pati siya mailiwak. Kailiw mo ti asawam, diyak iliw ti asawak, jakun kayat, gapot na naranggas. Uri at datoy, at dinamat ba ipapantili mo, di ba? Tawa ni Buli di mamarte ka ni Suna, saan na ka ng masango? Gumawa kang umapapal, di ba? Kastakman. Mailiwak ka po ti asawak at pinanawan na napalit sa bali nga sidong. Tapos marami ti asawam deta. Saan ka nga siguro nga nalaing? Ipanagday ko ka. Nalaing nga. Iso na lang ti sa nga mapap ti asawak. Liw. Alex, agor ka. Manong Nemi, diyak kayat ko na nga manyapay ti maramidak. Napigpig sa isuna manong Nemi. Kan naturturay manong Nemi ni Alex. Nga, mga ramit ti kayat na kat mayat matirik na nang runa lang arudan iti bababa na dagiti bibig na ore ko lang kiyat manong name iti addan iti tenged ko dagiti bibig na aking ka na nga inapupo na ngagpadpada manong name iti mansanas ko kalbasan na isut pagsinsinublatan ng aprusan paspasilen kan agkagan karam kam oh Alex Alex. Oh, Alex. Madinatabak ka na Alex. At sa bali ang pagkanoon. Uwain manong name yan da kampay lang iti salas. Umay ka hindi dyan, nagtikwartok ko na. Sinakroy nga rod sa nakimpamabaan ngayon, ba't diso iti kama, ngayon ikat ng tirawatek, amin yan, kadagpadpada kami nga kasla kay pas ngay nga maladaga. Gabot na mailiwak met manong nemi siya kung tinangrabaw keng kuwana, siya kung tinangagek ka dagiri bibig na kat nagpahot ti panaglanang dagiri bibig mi. Sa ko igud gudugod ti barukong ko iti barbon nga barukong ni Alex kat nagmayat mano. Oh Alex, nagmayat Alex, nagbarat ti bakim. Oh Alex. Kinapudno naman nun nemi inagkak ti barukong nasa ko yung pababa siya kung timo nanganangan. Nagdakkel manong kan naguyong pero nga nakatang kan super. Nagmayat akagat-kagatin manong kat kabayatan na kagat-kagatak ad-adamat katumangkan. Habang kagatak manong nemi kit ad-adamat nga rumungso. Liwliwa. Liwliwa. Imbuling-ling na, iwan imbalingking na ti posisyon manon nemi kadadamaten. Dagiti bibig na manon nemi itinagbaitan dagiti Alex ko.
Dato ente ko na manon naming 88, eat me and I will eat you. Bonus 69. Hasta unahin manong nemi ti panang sanapsap na panang sip-sip iti belo ulo ti tilapia manong nemi kalingling ta kano. Nore na latilmunin manong nemi ti katas day tanga ulo ti tilapia. Nga nadamat manong nemi pinaspasak kinakat-kagat ko manong nemi ti nakatangtangken nga turturus. Ano kasta mansuwag kakagat-kagaten kasta mat ti alisto na mangnut-nut mangsep-sep manong nemi. Oh, manong nemi na isang sangayan dahil nga rabi agsipod ta nakapapaot kami. Idagbadugan ti pusong pusong maganatan siguro ta mailiw akas matinak pa nakailiw ket inbiat nan ti panamanong. Oh, Alex, liwliwa. Oh, epak ti iliw mo. Agas mo ti panangip-ep mo ti iliw ko. Iliw ken iliw. Oh, may karuba. When, agkaruba ta. Kat alisto laeng manulang agdang sa kantumandanon dito balay ko. Karuba. Uno siyak mati umayin dito kamalayo karuba. Oh, karuba. Mapana kon karuba. No namin ano nga round na iday di nagpat nagmano. Na ulit-ulit. Kaslasaan kami nga mauma. Kaslasaan kami nga mabannog. Awan ti mabannugan mi mano. Kada gabo tadagiti arakop ken agakmi ken isud mangmangted kada kami ti regta. Alisto ka mga makaurnong. Taore kasanot kinaburnok ko ken naburnok madisuna. Ngam no iti may katlumanen may kapat nga rikos ket dito nagsabat manen ti rik nami ibuwang na manen ti ornong nakasmat itinak pa nang ibuwang ti ornong ko. Agtipon manong nemi. Imbaglaki din tinagpalaygi at akong tanusan ko mabaka mapututan nak ni Alex. Uwen manong nemi uri sa anin agsubsublipay ti responsable kinaranggas nga asawa. Basta san naglaki din na pampanawan ni Alex. Pinapuno na manong nemi nagkabalay kami. Da kami kini Alex manong nemi tinagtinulong nga nagnegosyo manong nemi tinakdakan. Dinakdakan ken kalyente ken isupayen. Iti agtiliw aglako unog gatang karigiti aso nga pagbalinin ng alfine. Naganar di kito'y manong. Nangrona no at i-deliver di kayem ko nga taga-vintar. Detay tilamang luton nga banyas uno karne ti banyas. Sa akong to luton nga naka-imas nakaw. Ura ibagak ti 500 pay order shootin da. Arig na agasawa kami kini Alex. Samet nga tutol, samet nga kedked, samet nga again, samet nga sumupiyat, digiti kakapsat ko nga lalaki man. Aging gabigla nga timteng ti dating asawa. Marlon? Sikang peso? Liwliwa. Kumusta? Kumusta kita anak ta? Di na ka di patanonin? Dumanong ka? Togo ka? Abi kas lang ng klasa nga ilyan. Gabuta para kanya kat sang ili ka. Agyamang ka ta, sang ilyan ka. At anangarod ka agpasang ili ka. Anang ti basapol mo? Kahit ko nagsubli. Itapay. Taadan ka sukat mo. Sanang mabaling sukat kabuta si asawa ka kanya. Kay legal ka nga asawa ka saan. Ngamusan ka nga batpatik. Adan sa bali ang laki di biyak ko. Alex? Alex tinagan na. Kasasarag na lang ta kwarto. Ito dumteng ka ng tutok. Aging ka nga rimuar ni Alex manong. Iso ka di dating asawa. When? Siyak pare. Kaya umahay kang pagpakasit at susubliyak na asawa ka nagdaginag. No, kahit nakapastrigen, kan basog bayan pa lang ta asawa, maraming ko, siya ti pumanaw. Ngayon no saan na ka nakayat, rumbay nga siya ti pumanaw.
pakawanan na kuman, liwliwa, nagbalbaliw akon. Ikarik kang kasulnitak di kita doon nagkarahangag ka nga, kada kayo nag-iina. Marlon, nagpepeso man nga balbaliw kan. Nagpepeso man nga sa balikan. Ngam sana na kasi idi, amo kamawatan na. Idi tamailiwak, idi dumteng ni Alex tibiyag ko. Ni Alex nga sa anin, awan, dilagin pa tayo timabalik nga mawagsina kada kami. At dapat asawa ni Alex, nga matakadendan na ng sabali nga lalaki. Iso nga sika, itultuloy mo tibakidan at kadandan ng mga babae. Saan na kami nga pag-ibiyangan pa eh? Nalpasan ti abing nga nata. Abi kasumad nga sumangpet, manong nemi na kinituang anak mi, kan idi makita ti amada. Pang! Papang! Papang! Na matangak manong nemi ti nagsangsangit na kita agkapsat nga nang arakop iti amada. Idi maamanda manong nemi nga saan ko na kayat amapasubli pa iti amada. Nagsangit na nagpagpakasi kanyang ngim ko nakadakwan. Naladawan ti amin anak ko. Naladaw ti ba nagbalbali ti amayo. No kumatawang pa ni Tito yung Alex, dinawaya ko ma. Yan tangay. Ang kumatan nga yatan ti amayo. Nawaya kayo mga paan magpasyar kang kuwana. Sige Alex, nawaya ka mat nga umay, mangsarong ka kadakwada. Ngam na may panggap ka na ta, awanan. Tawan sa baling iba't patek ko, no saan nga ni Alex. Awan nga ro tinaramidan, manunemi ni Alex nun din ang awat tigasat na. Pasari minsan ti makabulan nga umay sumarungkar, tapno may ipanti iliw na karigiti ubing, ken na iliw di kita nagkuking kuwan. Na kami kini Alex manunemi tinagdanggay kami ti sa gabasit nga negosyo. Tapno ni kasta kita, at apang biyagbi ka na kiti magbagimi ka na kita anak ko, kanad na maurnong para tinaran niya ka masakbayan, dahil kiti tuwang anak ko. Kad nakananama manong, palubos ti Apo, nasabi ko matas ang agbalbaliw ni Alex, akas matisang ko pa nagbalbaliw keng kuwan. Ang kami man nga nagkasar, manong nemi kin Alex, ngayon para kanya, da kami tilegal nga kasawa. Dahil nga rod, manong nemi ti pagkasalita, ket thank you, ti anos mo nga nangibasa, ket sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarbingan ti biyak, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya, more power to your program, and God bless. Toy, nga rod agyaman nga pagayam mo, liwliwa. Dahil nga rin pamagayong ngayon ka nangigan, di pagkasalitaan, nililiwa, nga nang liwliwa ka na tayo,